Yung buntag, may udto, may gabi sa tanan, char. Padong na pod mi og laag. So, mo dyan itong intro permina sa sakyanan kay laag man. So, padong miron sa Harlem kay maki-celebrate mi sa Philippine Independence Day, which is tomorrow, June 12. Pero karon ang celebration diri sa Netherlands. Concentrate lang na si Rod sa mag-drive. Fortunately, nindot ang weather these past few days. Pati ang weather kanindot sa babe. What is a nice babe wave? It's a new one. Nice one. Kanindot sa sakyanan. Classic. Nasakpan ko ba nga na video ko nila? Oo, magyapong ko dali. But anyways, we're lucky to have a really nice weather today. Laag na dis. Si Ana, gibili na mo sa lolo og lola because we will be there almost the whole day, I think. And Ana needs her nap time between 1 o'clock to 4, between Ana nga time. So, we don't want to risk that. Then we would have an irritable baby later on kung di na mapatulog ng tarong. But yeah, exciting because in the celebration, they call it Kalayaan Fiesta. Kalayaan means liberty, freedom. A lot of Filipino business owners in the Netherlands are gonna be there. I-display nila ang ilang produkto. Pero pinaka-excited ko sa mga pagkaon, of course. I said I'm most excited with the food. Yeah, of course. And ang mga katong na ay mga sari-sari store or mga Filipino stores diri nga kanang kuan ba mga produkto nato sa Pilipinas pa. Naabot sila dito mag-display, so ato na lang ko mangumpra, no? I already made a list of what I need to buy there. Like Yeah? the Filipino products, like for Oh, you already know which stands so that Yeah, because they already put a number, like which booth number. you bought a full wallet? Yeah. So in the event, we are encouraged to bring cash kay not all shops have kuano kanang siguro sila dala og device kanang pwede ta makagamit sa atong ATM ba or atong credit card or debit card ana. So yeah, kailangan magdala og cash. Exciting. It will be our first time to join this event, the biggest event I think. Sa Filipino community, gathering sa Filipinos dito sa Netherlands. So, exciting. So, ipakita na ko ninyo dito. Kita-kits na lang ta dito, no? Dong, are you excited? I'm excited, yeah. What are you gonna eat there? There's halo-halo, ah? I think so. Because it's Kabayan? weather. Dong, I kabayan? didn't look what. I only know where to go, but I don't know where Okay. what's there. So it's a big Kabayan surprise. Dream Float is there, the restaurant Yeah? in Eindhoven. Excited ko makita kay si Pinoy Sweets, kuani siya kanang naa siya mga baligya nga mga produkto, mga luto-luto. Naa siya nguyong, naay puso, naay shumay. So thinking about it, naglaway na noon ko. So ganan ako siya gi-message in kulo, excited ako sa imong guyo. O kaontag nguyong ron. And I'm also gonna meet finally ang akong mga Filipino YouTube friends. So nag-message na may ipakita na ko sila ninyo later. It says 3 minutes and then we're there. I think this is the park itself already. Toch? Of niet? I don't know, bro. And nakakita na si Ruth nga na ay mga Pinoy sa among likod. Yeah. So, abot na mi. Tako siya tanahon man di ay. O di pa gani minabot. Independence Picnic. That's nice that they put it here. Yeah. Excited. Designer, we're here and we're just gonna pay for parking. Exciting. But nami diri, daga na kaing tao.
Caligri. So later mo doon tas mga kuan mga this one do. You want it reheat? Maybe that one. You want to reheat, right? Amor kitchen. Beetje koud denk ik, hè? Neem nog iets langer. Super kadaghang pagkaon. So nagpalit mi og isa ka ensaymada sa Amor Kitchen. Oh my god. Goed? Bye. Maar het lekker. Dami kaayo eh. Di sa ta mag-diet rong adlaw no kadaghang pagkaon. Siya kung ipangita kanina. Pinay sweets. Ano kalami? Wala siya ang gwapa kaayo nga ko. Tag-iya sa Pinay sweets. Mao na ni siya. Nya ang puso. Kasi sila lumpia na imuyong pero muyong akong nyo ikuha. Excited na kayo. Hasn't tried ang muyong so mga amig muyong ron. Grabe ka basic. Hier ook maar Filipino Day. Ay mga vloggers dito sa YouTube. Hello po. Oo, pero ano naman po? Hello! Nice meeting you po. So, thank you! Thank you! Kita-kita sa YouTube! It's called Kabayan Dream Float. Naani siya sa Eindhoven. Mga 30 minutes from our place. Muna siya akong gipangita tungod sa halo-halo. So, medyo busy pa man. Bumalik ng taon-taon. Kay dating taon man. Muna sila ang para sa balikbayan box. Halina mga suki! Freedom Day Victoria! May chicken Ilang feet. price list. Ano gusto mo siya? Punta ka lang sa loob ng pili-pili. May ice candy tayo. May ice cream ka dati. Like your vlog. Nagamay. Okay. Money. So, may rekam Monday. Salamat! Salamat. Kabayan Float. Naani sila itindahan sa Kuan, Eindhoven. Halo-halo. Halo-halo! Ano? Halo-halo te! Halo-halo. Nasa sila yung mga products diri oh. Yeah. A few moments later. So, nakakita namig tambayan, naglingkod namin diri. Medyo busy po diri nga area. Nagdaon na sila sa halo-halo. How's your halo-halo, Dodong? Jo, halen. Goed. Ne? Yeah. Naano ko nakitaan ng mga kuan. Kailan ako sa YouTube nga wa pa na ako na-meet in person si Bella, YTC na ana diri. Naghuwat pa ko sa uban. Kita me later. Medyo it's busier than I thought, Dodong. Ja? Yeah. So, kung gusto mo na po, balik ko niya. Palit na sad ni. Naay banana cue earlier nakita anak ko. So, babalik ko dito unya. Kauntag banana cue. Sikat kini siya sa YouTube ba? Tanaw na kini siya. Si Bella, YTC. Please, Iya, mga please do gwapo. subscribe. Charot. Char. G, ano? Si Kai, G nandun si family. Kai, Yeah, o si Bo, ang mga gwapo. Yeah. Mga lakaw naming Bella. Nagkita mi sana Leneraut. What is Kana, miga po na nato sa YouTube group. Leneraut G. Basta, nga, si Kwan pod, si Lips Dutch Pinay, na pod. Na, diri? Nag-camp sila. O, asan na? Ato na. Wala kita. Ito mas Sky dito. Ayun, ulo. Kagwapa kay ka. Pero, muna maaani siya nga, di siya Pilipina. Tanaw, ragot. Busy ka, ayun, no? Grabe. 2 euro ang ilang. 100 pesos ang ilang. Malalagyo dire. Lami kayo, lami. So, dadan ako sirot ani, no?
mas busy na karon kay daghan na kaayong tao and then mag-start na ang nasa program ko. Hi, Kirken. Vince Koken. Venus naman, Vince Vlogger, Kirken. dit is een vlogger. Char. YouTuber. So mo ni ang ensaymada from Vince Kirken nakita na ni and gipakapi na niya o ube pandesal o maniko. It's really Pero pag-abot niya, ang hindi ipalit, tanawa. You can't resist that. But I only have 1 second. Let's show it later. Show it to them. Show it, yeah. Para ni Ana. It's a little bit stronger, not too thick. Uy, Mark, smear it. Yeah, I know. I must clean it, but there's new one, so. And, nanapot siya gipalit na si Nina ni Ana, I do that. It's your thing. Yeah, moy. Nakita mo ni... Si Bella doon. Dili ni Bella. Wala. Oy, nagdidisa ka ng papilok. Nagwapa. Oy, gipaghandaan ang independent. It's a love joke in the sunlight. The night is Manami, gikan nami dito lingaw kaayo daghan kog na-meet nga Pilipino nga mga nakailan ako online sa Facebook o sa YouTube. Nakapanibong ba yung ko dito? Salamat kayo Liz Dutch Pinay og sa imong mama o sa imong silingaw na imong mic zone dahil no salamat kayo sa pa food. So mga 1 hour and 15 minutes about 15 minutes ang among drive. And by the time we get home, Anna will be awake. So magkita-kita lang ta sa balay. Nangutot na sa sirot. What? Nangutot na sa sirot. Grabe. Grabe. Grabe dito, baho ito kayo. Lagot ni mutot sakyan na eh. Kana nag-ablikos bitana okay. Para kayo ina nakabaho-babuot ta. Doon mi sa kuano sa airport diri sa Amsterdam, Schiphol aman. Schiphol. Hello. Abot na mi sa Auskindo. Nana among palangging oh. You had fun with Oma lang? Yeah, she doesn't care. Yo, oh. Yeah daw. So manami og manami og nagika na sad mi na grocery. Grabe kalingaw dito. Agkong gainan ang mama ni Rod nga magkuyog bi next year. Nga siya, nice daw. So napadong nami sa among balay. Ikan mi sa pag-pick up kang ana. And mga 5 minutes na nami sa balay. Nice na kayo ang mga kahoy kay green na. Pero ito, mas dito tanaw. So naabot nami sa balay. Grabe kakatag among balay. Huy, di na ako ma-describe. Unsa ka kuan sa mo unsa ka grabe ka kayag. Samok pa. Samok pa sa inyong balay. So, nagi kami og grocery. By the way, nakapalit ko og chorizo chorizo de Cebu. Gikani og sweet chorizo de Cebu. Mga taga Germany sila, shout out kung makita sa lani kani. Mao ni ang gipamalit dito sa Yumbo. Para sa among weekly na shopping happy na mamatay ako na dire. Kuan potato para sa lumpia and then nagkuha ko og tortillas kini. Tortilla na ami brown na bread. Naako ko'y white na bread kani siya pang oven siya. And itlog ni Rod itlog and then nagkuha ko kanang mantikaan na saging. Nani lang saging dire ay mantikaan. Mura siya og sab may pagkasaba di siya saban. Ang tawag dire kay bak kabanan. Bak tulo ka bukang kuha. Grabe ang usa ka kilo kay €2.59. Akong nabayran ani tulo ka kay €2.30. Di na ta mag-convert no kay. Kuha sa kuani cappuccino nga dili decaf para sa mama ni Ruth. Kana mo visit sila ba. And also Nescafe na decaf kaning cappuccino decaf. Carrots para sa lumpia. Vitamins ni Ruth. Your vitamins pa milk ka?
Your vitamins, Milka. So, tulo? 3? I only see 2. Tulo bitay. Okay. And then, cheese para sa iyahang crispy para lunch. Yung sandwich. Hindi ko, I think promo na And then, kani siya, salted caramel na sticks. 10 sticks na siya sa Starbucks signature chocolate. Mag-cake si Ruth. And then, kuha sa ko og almond milk. Wow! Moy! Sirot, nagpalit sirot og bag kuan sa mga pasensya na mo sa amo ang balay no perting ka ano pa ko nang limpi. She doesn't want to take it off, ba? Hindi mo na diha ano imong gisulot. Ano ni ron? She doesn't napapawa na naggubot na. Lagi. I also have soya milk, no sugar, and then ani frozen na fries. Banana, mais para sa sweet corn para sa kuan wraps. Ito ang tortilla wraps. And then butter para sa cake ni Ruth. Nagkuha sa kuan. Mint. Ano ni mga tumaba ba? Kana wala mo dito sa dieta ni Green. So dugay kang wait sa may mga tumaba. Nagkuha sa diani para snackan kung tan awig movie or TV or Netflix ni Ruth. And then Ruth also has 2 pizzas, 2 boxes of pizza ng frozen. Ay kanang tapulan ni manguan ba? Tapulan ni ma'am. Tapulan ko magluto. Nagkuha na bilhin na weekend, mag-pizza ra ni. Dali ra ba? So, aray ko. Grabe, di na ako mahitsurang amo ay pero di na ako magpa-stress kay mo gyapon ako gyapon mo limpyo ani. What do you Anna? She's counting her money. Wow. Hoeveel heeft je daar? Is that correct? Hoeveel Heeft ze of heb je? heb je? Of hoeveel? Ja. Hoeveel heb je? Not Ja. heeft? Oh, it's a question, no? Ja. Hoeveel heb je daar? Oh. How much do you have there? Char. So, perting lingawa pero as you can see, di lang maklaro sa camera. Anong puti man akong sa camera ay pero kung tanawin mo in person, grabe akong agtang ka brown. Asa ang diri grabe kay wala ko nakasulob sa akong wala ko nagbutang o sunscreen before ko nag-makeup. Mao na. So anyways, it was really fun. Next year, balik mi dito kami tanan. So yeah, mauna lang to atong pa-vlog no, and salamat sa pagtanaw sa among vlog. Please don't forget to like and subscribe sa among channel, giefamvlogs. Ang among Facebook page di ay it's changed to G and Fam in Holland now. So from G and Fam vlogs na iyahang bago. Yeah, I heard it. Ang bagong ngalan namo sa Facebook ay G and Fam in Holland. So please visit our page there. I also post links or videos on YouTube, and also ang mga videos pa naman sa YouTube nga medyo late ako siya gi-post sa sa Facebook. So yeah. Dadang. How do Doei. Doei. Ana, say doei. Nagsuja siyang alkansya, oh. Doei, Ana. How do we? Doei. Oh. Flying kiss. Kuy, ang kukugis kay gwa. Ay, kakukaw sa kuko. Sus, Marimer. Doei.